sa mga kabayan ako nga pala si JD wait lang sakit sa matanong ilaw. Walang direction sa buhay. Ano bang gagawin ko sa buhay ko? Hindi ko alam kung tama ba yung ginagawa ko. Madalas ito yung naririnig ko na sinasabi ng ibang tao na litong-lito na kung ano yung gagawin nila sa buhay nila. Walang direksyon. Walang sariling desisyon. Inutusan ko ano yung dapat gawin. Ano man yung nararanasan natin o dumadating na tadhana para sa atin, may mga bagay na pwede tayong gamitin para kahit papano magabayan tayo. Itong simbolo na ito, Ginamit na nung unang panahon bilang pathfinder ng mga ninuno natin sa kanilang paglalakbay. Kalimitan sa dagat o ginagamit upang mahanap ang tamang daanan. Saka, sa kasalukuyan, patuloy pa rin ginagamit ang simbolo na ito bilang gabay sa agos ng buhay. Mas pinalakas lang ng Antengeros del Negros itong gabay medalyon. Kasama ng baliktarang simbolo nilagyan ng anim na pangkalikasang sangkap upang makatulong sa paggabay sa buhay. At ang pinaka-importanteng nilagay dito ng Antengeros del Negros, yung mucha sa loob. Binasbasa na to ng anim na antengero at meron pang kasamang orasyon para mas lalong mapangalagaan yung tangan. Kung interesado ka magabayan, check mo yung link sa comment section. Maraming salamat. kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan, na itago na lang natin sa pangalang Roberto. Walang eksaktong taon, lapas. Nang mga panong ito, 17 anyos na si Roberto, siya ang panganay sa walong magkakapatid dahil salat ang pamumuhay. Kung kaya't sanay sa mabigat na trabaho. Tanging sa pag-uuling lang din umaasa ang mga magulang upang makakain araw-araw. Subalit kahit gayon paman, hindi ito naging hadlang upang itigil ni Roberto ang pag-aaral. Lalo itong nagsumikap hanggang sa napabilang sa iskolar ng paaralan pagpupulis ang kursong kinuha ni Roberto. Sapagkat mula pagkabata, labis ang pangmamaliit ng ibang tao sa kanilang pamilya. Naging working student si Roberto. Tuwing wala sa klase, siya ang taga-alaga sa matandang si Tata Karyo. Nasa ibang bansa kasi ang tatlong anak ng matanda. Kung kaya't ang bunsong anak nito ang naterang kapamilya Subalit dahil sa malaki ang negosyo, kung kaya't walang naibibigay na oras sa ama. Ito rin ang daylan kung bakit si Roberto ang naatasang umalalay sa matanda. Hindi naman mahirap alagaan si Tata Cario. Mabait ito at kwela. Dahil dito, kung kaya't mabilis niyang nakuha ang loob ng matanda. Ayon sa pagkakaalam ni Roberto, Si Tatakaryo ay dating kabilang sa mga bandido. Ilang taon ganito ang naging kanyang pamumuhay. Isa sa matinik na pinuno si Tatakaryo. Munit naging sakit sa ulo ng batas. Dahil nagagawa nitong makaligtas sa kahit anong inkwentro. Kusa lamang itong sumuko nang malamang buntis ang kinakasama. Dahil sa kusang pagsuko kung kaya't halos ilang taon lang ang ginugol sa kulungan. Naging maginhawa ang pamumuhay nito kasama ang buong pamilya. Napagtapos niya ang apat na anak. Hanggang sa magkaroon nito ng sari-sariling pamilya. Ngunit napabayaan naman ni Tata Cario ang sarili nang wala na ang asawa. Sa pagkabaldado ng katawan, kung kaya't nakilala nito si Roberto, ang matanda din ang nagayag ng buong istorya. Nung gabi bago ito bawian ng buhay. Subalit ang hindi alam ng lahat. Kay Roberto ipinasa ng matanda ang tinatago nitong mutya. Berto, maari ba kitang makausap? Wika ni Tata Cario. Ano po yung Tata Tugon ni Roberto lumapit ka. May nais akong ibigay sa iyo. Naway tanggapin mo at alagaan. Katulad kung paano ko ito pinahalagahan. Hindi ko na kayang manatili sa mundong ito. Sa iyo ko din nakikita ang mga katangiang kinakailangan ng mutya. Wika ni Tata Cario. Nung una, inakala ni Roberto na tanging libreta lang ang ibibigay sa kanya Sige, ikuha mo ko ng patalim. Wi ka ni Tatakaryo. Tega, sandali lang po tatang. Ano pong gagawin niyo sa patalim? Tanong ni Roberto. Huwag ka ng maraming tanong pa. Gawin mo na lang ang utos ko. Kagad namang kumuha ng kutsilyo si Roberto. Matapos maibigay ang patalim sa matanda. Walang pagdadalawang isip na hiniwa ang balat sa likod ng braso. Ilang minuto rin netong ginawa ng matanda. Kung titignan ani mo'y makapal na goma ang balat nito. Kahit sobrang talim ng kutsilyo. Ilang sandali pa naging matagumpay na na mahiwa ang balat. Biglang lumabas ang maliit na bato sa sugat kagad itong kinuha ni Tata Cario at paghila sa braso ni Roberto. Sinugatan niya ito, kasabay ng pagbaon ng maliit na bato. Kunin mo tong libreta. Ito ang magsisilbi mong gabay kung paano papakainin ng tama at aalagaan ang mutya. Wika ni Tata Tumangulang naman si Roberto bilang pagsang-ayon nang mawala na ang matanda. Bigla namang napansin ni Roberto ang pagbabago sa katawan. Naging magaan at malikse. Hindi na rin nakakaramdam ng pagod. Dahil dito, mas sinipagan ni Roberto ang pagtatrabaho. Ginawa siyang hardinero nang mawala si Tata Cario. Nang makatungtong sa ikatlong taon sa kolehiyo, Napabilang naman si Roberto bilang platon leader. Medyo may pagkastrikto itong si Roberto pagdating sa pagiging leader. Kung kaya't hindi maiwasan na may magalit, kung paano nito pinamumunuan ang hawak na pulutong. Gabi ng biyernes, pauwi na si Roberto mula sa isang pagpupulong. Habang nasa daan, bigla siyang natigilan ng makita ang ilang kalalakian. Nakainom at tila may inaabangan. Hindi naman nag-alin lang ang magpatuloy sa paglalakad hanggang sa makalapit siya sa mga ito. Kagad niyang namukaan ang mga lalaki. Ito ang madalas niyang pagalitan. Sir, magandang gabi. Masyado ata akong ginagabi ah. Lumalapad na ang papel nyo, sir. Bukas buwasan natin ng konti. Wika ni Lino. Nagulat naman si Roberto nang may gumapos sa kamay. Bagya siyang napatitig sa likod kung kaya't hindi niya napansin ang pagsapak ni Lino. Matapos tamaan sa muka, napatigil si Lino dahil nakaramdam ng kirot. O pare, ano nangyari? Bakit parang ikaw pa'y nasaktan? Wika ni Kadyo. Ah, kayo na nga muna ang bumanat. Ang sakit ng kamay ko eh. Parang kasintigas ng pader yung mukha niyan. Tugo ni Lino. Anong matigas? Sige nga, hawakan niyo ng mabuti. Wika ni Kadyo. Naglabas ito ng patalim. Teka, teka pare. Wala naman sa usapan natin yan ha. Wika ni Lino. Hindi nagpaawat si Kadyo. Walang pag-aalinlangan aalin na sinaksak si Roberto sa tagiliran. Hindi naman nakapalag sa pagkakagapo si Roberto dahil sa igpit ng pagkakahawak ng dalawang lalaki. Kung kaya't naisip niya na marahil dito na mamamatay. Munit labis namang ikinagulat ng lahat nang inangat ni Kadyo ang patalim. Sa hindi malamang dahilan nayupilang ang dulong bahagi nito. Tanging butas na damit lang ang natamong pinsala ni Roberto. Bigla rin siyang binitawan ng mga lalaking gumapos at kumaripas ng pagtakbo. Naiwan namang tulala si Roberto dahil hindi niya inaasahan ang ganitong kaganapan kinabukasan. Kagad niyang nireport ang grupo ni Lino. Subalit hindi na ito muling pumasok ng paaralan. Lumipas pa ang mga taon. Nakapagtapos si Roberto. Halos hindi magmaliw sa tuwa ang mga magulang dahil sa nagawang makapagtapos ng kanilang panganay. Kagad namang nakapagtrabaho si Roberto hindi to naging pulis. Bagkus ay naging sundalo. Naassign siya sa lapas kasama ang dalawang malapit na kaibigan, si Pulso at Tentoy. Sa kanilang tatlo, si Roberto lang ang napunta sa ibang grupo. Hindi naman ito naging hadlang dahil madalas pa rin makita ang magkakaibigan. Paminsan kapag may dalawang linggong misyon ng bawat isa. Hindi maalis kay Roberto ang pag-aalala. Kung kaya't sa pagsapit ng gabi, nag-uusap ang tatlo gamit ang radyo. Sir, alam mo ba kanina? Nagkapoto ka ng tropa sa grupo na babad dito, dun sa tabing ilog. Etong si Tento hindi ko mahanap, kaya kinabaan ako eh. Kaya naman pala, Magdamag tong nakatago sa likod ng malaking bato. Eh, nagdodome. Wika ni Pulso. Ay naku, Tentoy. Eh. Pambihira talaga yung nerbiyos mo, ano? Tugon ni Roberto. Ano kasi, sir? Ano eh? Hindi ko mapigilan eh. Tugon ni Tentoy. Nagtawanan ang tatlo. Hanggang sa sumapit ang isang araw, sobrang init ng panahon. Habang abala sa paglilinis ng barele si Roberto, bigla itong natigilan matapos marinig ang tinig ni Tentoy. Sir! Sir! Kailangan namin ng backup, sir! Wika ni Tentoy sa radyo. Sige, nasang lugar kayo? Tanong ni Roberto. Dito sa isang baryo, sir. Naambush kami. Malubang tama ni pulso, sir. Kung maalala mo, yung baryo bago makarating sa kampo. Nakatago kami dito sa malaking punong nakatumbo eh. na yung bala namin, sir. Hindi ko alam pero... Kitang kita ko eh. Hindi tinatabla ng bala yung iilan sa kanila. Wika ni Tentoy. Bigla namang uminit ang katawan ni Roberto dahil hindi lubos akalain na marami pala ang may kakayahan ng tulad sa tanga niya. Hindi na ito nagdalawang isip, nagreport sa nakakataas. Subalit na nadismaya si Roberto sa naging desisyon nito. Masyadong delikado ang sitwasyon eh. Maaari din tayo maambush kung pipilitin pa nating makapasok doon. Pagsapit ng hapon doon tayo susugod. Intayin pa natin ang pagdating ng ibang tropa. Wika ng nakakataas. Sinubukan pang makipagsagutan ni Roberto. Munit buo na ang desisyon nito. Lubos ang pag-aalalang nararamdaman dahil sa kalagayan ng mga kaibigan. Ilang minuto rin itong nagpabalik-balik hanggang sa maupo sa isang sulok dahan dahang kinuha ang libreta sa tagiliran. Taintim na nagsambit ng mga kataga. Ilang sandali pa. Kinuha nito ang baril. Patagong naglakad at tinahak ang bundok upang mas mabilis na marating ang kinaroroonan ng mga kaibigan. Sa tulong ng tangang mutya. Mabilis niyang narating ang baryo. Habang papalapit rinig ni Roberto ang palitan ng putok. May kasama itong sigawan at iyakan. Munit ang nakaagaw ng atensyon. Nang makaamoy ito ng mabahong aroma. Pansin pa ni Roberto ang iilang tao na tila nakikipagpatintero sa bala. Halos maubos na rin ang kapwa sundalo. Kitang-kita ni Roberto na pilit itong nakikipaglaban kahit halos isang kamay na lang ang gumagalaw. Idagdag pa dito ang brutal na pagpugot ng mga kalaban kapag nakakalapit ito sa mga sundalo. Wala na rin magagawa si Roberto dahil sa dami ng mga ito, tila imposible ng makaligtas. Kung kaya't kagad nitong hinanap si Pulso at Tentoy. Ilang sandali pa, nakita niya ang malaking punong nakatumba. Sa likod naman ito si Tentoy, abalang nakikipagpalita ng bala. Samantalang nasa gilid si Pulso, nakaiga at walang malay, labis din ang pagdurugo nito. Hanggang sa tumigil na si Tentoy, dahan-dahan itong yumuko habang nanginginig. Taimtim na nagdasala habang ang kanilang kalaban naman ay unti-unting lumalapit. Hindi na ito nagpapapotok. Binitbit na lang ang dalang itak. Nasa siyam ang bilang ng mga bandido. Pansin pa ni Roberto ang botelyang nakasabit sa bewang ng mga lalaking papalapit kay Tentoy. Nang tuluyang makadikit, labis naman ang pagmamakaawa ni Tentoy. Munit pinagtatawanan lang siya ng mga kalalakian. Tapos ka na bang magdasal? Baka naman gusto mong sabayan ka pa namin para mas madali ang pagpasok mo. Wika ng isa sa mga bandido. Mawa kayo sa akin. Baka pwede niyo kaming palusutin. May pamilya akong nag-iintay sa akin eh. Wika ni Tentoy. Lumang linya na yan eh. Pasensya na, unaan lang to. Huwag kang mag-alala. Hindi mo mararamdaman ang sakit. Matapos itong magsalita, bigla namang inangat ng lalaki ang hawak na itak. Napapikit si Tentoy. Tanggap na na hanggang dito na lang ang buhay. Hanggang sa nagpaputok ng barel si Roberto Nagtago naman kagad ang mga kalalakian. Tentoy, kunin mo si pulso. Sige na, ako nang bahala sa inyo. May mga tropa nag-aantay sa unahan ng ilog. Doon kayo dumiretsyo. Huwag mo kong intindihin. Ang mahalaga, mabigyan ng paunang gamot si pulso. Wika ni Roberto. Gumapang si Tentoy papunta kay pulso. Kagad niya itong inakay patuloy lang sa pagpapapotok si Roberto. Habang abalang binibigyan ng cover ang mga kaibigan. Muli niya namang nakita ang ilang lalaki na tila nililisa ng bala. Kahit tutok na tutok ang baril, nakakapagtakang hindi tumatama ang bala. Kung kaya't na napatigil si Roberto, taintim na nagsambit ng iilang buhay na salita kasabay ng pag-ihip sa dulo ng baril. Nang magkaroon ng pagkakataong magpaputok, kagad niyang pinunterya ang taong nililisa ng bala dahil nakatago ito sa maliit na puno ng nyog. Kung kaya't madali lang kay Roberto na punteryahin ang katawan nito. Bigla itong humandusay sa lupa matapos tamaan sa tagiliran. Bagyang napatigil ang kasamahan hindi lobos akalain na matatamaan ito ng bala. Tinangka ng ibang kasama na gumante. Kaso nga lang mabilis itong nabawian ng buhay. Matapos tamaan ng bala sa ulo. Nang mapansin ng mga bandido, kay Roberto galing ang mga balang bumabawa sa kanilang pangkat. Kagad nilang pinaikutan ang nakatumbang puno. Pinaula na ng bala munit hindi nagpatinag si Roberto. Patuloy na nakipagsabayan sa kanila. Nahirapan ang mga bandidong lapitan si Roberto. Kaya naman umalis sila sa lugar. Ilang sandali pa. Binalot naman ng katahimikan ang paligid. Nang makumpirmang ligtas na ang lugar, isa-isang kinuha ni Roberto ang kasamahang may pinsala hiniwalay niya rin ang ibang wala ng buhay. Bago pa lumubog ang araw, narinig ni Roberto ang pagdating ng mga sasakyan. Ilang sandali pa, nakarinig siya ng boses. Nung una ay nagalit ito kay Roberto. Ngunit matapos makita ang butas-butas nitong damit dahil sa mga balang tumama sa kanya. Kagad siyang pinapunta sa opisina upang pag-usapan ang mga nangyari. Mabilis na lumipas ang limang buwan. Umangat ang rango ni Roberto. Naging maayos din ang kalagayan ng mga kaibigan. Ngunit hindi na nakabalik pa sa serbisyo si Pulso dahil sa pinsala nito sa paa. Hiniling din ni Roberto na mapabilang si Tentoy sa nasasakop na tropa. Kagad namang pinagbigyan ng kanyang nais, hindi na rin nasundan pa ang madugong inkwentro. Hanggang sa magbakasyon si Roberto, kaarawan ng ama, kung kaya't humingi ito ng liban. Sa loob ng ilang taong paninilbihan, minsan hindi nagawang magbakasyon ni Roberto. Kaya naman sa kaarawan ng ama, sinadya nitong umuwi upang makapagdiwang. Ilang oras din ang biyahe at hapon na nang makarating sa tahanan. Bitbit -bit ang munting regalo. Isang balisong na sinadyang ukita ng pangalan sa wakang bahagi. Labis naman ang galak ng ama nang makita ang anak. Dali-dali nitong sinalubong si Roberto. Maluwaluwang niyakap. Marami ring pagkain ang inihanda. Halos lahat ng kaibigan sa elementarya inimbitahan na makidalo. Parang nangangayayat ka, Berto ha. Ah. Pero gwapo ko pa rin naman, hindi nalugi. Wika ni Jonas. Isa sa mga kaibigan ni Roberto. <laughs> Bulero ka talaga, Jonas. Balita ko apat na yung anak mo. Ah. Baka pwede mo kong kuning ninong. Tugon ni Roberto. Sakto, Ngayong Disyembre bibinyagan yung bunso ko pero seryoso ah, kailan ka ba mag-aasawa? Sayang naman ang lahi mo kung di mo isasalin. Wika ni Jonas Pambihira ka talaga Jonas. Siguro pag natapos ko tong bahay ng mga magulang ko. Tugon ni Roberto Naging masaya ang gabi. Puno ng masasayang alaala. -ala munit lingid sa kanyang kalaman. Habang abalang nagdiriwang sa karawa ng ama. Kasalukuyan namang nakikipagbarilan ang iniwang tropa. Maghahating gabi na nang matapos ang inuman. Habang nililigpit ni Roberto ang mesang ginamit, bigla naman itong pinunta ng ina. Anak, ay may tumawag sa telepono galing daw sa kampo ang sabi. Yung hawak mong tropa, Mapasabak sa laban. Hindi malaman ni Roberto ang mararamdaman. May halong kaba. Ang tanging laman ng isipan. Naway walang mangyaring masama sa hawak niyang tropa. Lalo pa't naroon si Tentoy. Kinabukasan. Maaga pang nagising si Roberto. Hinanda nito ang mga gamit pabalik sa kampo. Isang linggo man ang bakasyong ibinigay. munit dahil sa nangyari kinakailangan itong bumalik upang malaman ang sitwasyon ng kasamahan. Hindi na rin nito sinubukang pigilan ng ama't ina dahil naintindihan nito ang sitwasyon. Habang nasa biyahe, walang ibang hiniling si Roberto kung hindi ang makitang ligtas si Tentoy. Halos isang araw din ang biyahe. Sa pagpasok ni Roberto sa kampo, makikita ang iilang sundalo na may pinsala sa ibat-ibang bahagi ng katawan. Sinubukan niyang hanapin si Tentoy, ngunit hindi ito makita. Sa pagpasok sa isang malawak na tent, ang pagbungad naman ng mga bangkay na nakabalot. Isa-isa niyang tinignan ang pangalan ng mga ito. Hanggang sa makita ang bangkay biglang nanlamig ang katawan ni Roberto. Nang makita ang pangalan ni Tentoy. Manginig-ginig niyang binuksan ang siper nito. Napatulo ang luha nang makita ang malamig na bangkay ng kaibigan. Pugot na ang ulo nito. Wala ang lamang loob. Ayon sa nakalap na balita, may kumukutang terorista sa isang baryo malapit sa tabing ilog. Sa pagpasok ng tropa, mabilis na nakatunog ang mga bandido. Tumagal ng kalahating araw ang putukan. Kasama sa nag-back up ang tropa ni Roberto. munit ng dumilim ang paligid, dito na nagsimula ang bangungot. Tinambangan ng mga paparating na kasamahan. Kung kaya't ang tropang nakikipaglaban sa loob ng baryo, dahan-dahang inikutan hanggang sa wala ng madaanan. Tulad nung unang sitwasyon ni Tentoy, dahan-dahang lumapit ang mga bandido dahil hindi ito natatabla ng bala kung kaya't naubos na lang ang bala ng mga sundalo. Pinagtatapyas nito ang ulo ng walang kalaban-laban na sundalo. Munit ang hindi maintindihan ng lahat kung bakit maging ang mga lamang loob, hindi na makita. Nagduda si Roberto. Marahil ito rin ang mga bandidong kanilang nakalaban. Nang gagalaiti sa galit si Roberto. Habang iniisip kung paano malilipol ang mga sangkot sa pangyayari. Kinabukasan. Kagad na nilakad ni Roberto ang kaso. Matagumpay niyang nakuha ang misyon hanapin at lipunin ang grupong sangkot sa pagpatay sa mga sundalo. Ilang linggo pa ang nakalipas. Pinag-aralang mabuti ni Roberto ang bawat galaw ng mga bandido. Ayon sa mga nakalap niyang impormasyon, may isang taong naatasan upang mamalengke at magkalap ng mga balita tungkol sa maaring maging hakbang ng otoridad tuwing unang martes ng unang buwan. Doon ito bumababa ng kabundukan. Kung kaya't unang petsa pa lang ng buwan. Mas minabuting magmanman ni Roberto sa maaring daanan nito. Hindi naman nagkamali si Roberto dahil sa unang petsa ng buwan ito lumabas. Hindi siya nagdalawang isip sapagkat kitang kita ang nakasugbit nitong armalite sa likod may dala itong bayong. Dahil hindi kalayuan ang pinagtataguan, kung kaya't amoy ang napakasangsang na aroma mula sa bitbit -bit nito. Bigla naman itong napatigil nang makarating sa isang baryo. Nakaabang naman sa bakuran ang isang matandang babae. Mabilis itong kinuwa ang bayong. Kagad na tumungo sa likod ng bahay ang bandido na may nagmamadaling pumasok sa loob. Ilang sandali pa. Lumabas naman ang lalaki na iba na ang kasuotan. Animoy mo'y simpleng magsasaka. Munit kapansin-pansin ang botelyang makikita sa tagiliran nito. Sa pagpasok ng lalaki sa palengke, bagya namang napatigil sa pagsunod si Roberto. Pansin niya, panay ang senyasan ng mga nakakasalubong. Kung minsan yumuyo ko ng bagya o hindi kaya naman humahawak sa batok. Iisa lang din ang daan papasok ng palengke. Ito rin ang daan palabas. Kung kaya't mas minabuti niyang ang tayin ng lalaki sa daanan. Ilang sandali pa. Nagulat naman si Roberto dahil mabilis lang na natapos sa pamimili ang bandido. Nasa tatlong bayong ang bitbit nito palabas. Punong-puno din ang mga ito. Kung kaya't nakakapagtaka na napakabilis ng pangyayari, tila nakahanda na ang mga dapat dalhin. Muli itong bumalik sa bahay na unang pinasukan. Paglabas, dala na ang armalite na nakasugbit sa muling pagtahak ng lalaki sa daan patungo sa kabundukan. Bigla itong nag ng ruta. Pumasok sa talayban at hindi na nakita. Ilang sandali pa kagad na sumunod si Roberto. Sa paghawi ng talahib, ang pagbungad naman ng isang hindi kalakihang butas. Nagpasya bumalik si Roberto dahil maaring patibong lamang ito. Halos ilang linggo niyang pinagplanuhan ang gagawing hakbang. Matitinik ang mga bandido kung kaya't nahati sa dalawa ang grupo. Ang unang grupo ang pumasok sa lagusan at nang makumpirmang ligtas ang daan, unti-unti namang pumasok ang mga natira. Sa paglabas ng tropa sa lagusan, ang pagbungad naman ng mga kubo na tila isang baryo hindi naman nakaramdam ang mga bandido ng sandaling iyon. Iilan lang din ang nakabantay na tila kumpiyansang hindi matutunton ang kuta. Habang dahan-dahang lumalapit sa mga kubo ang tropa, bigla namang nakita ng nakabantay ang isang papalapit na sundalo. Kagad itong binaril ng bandido na siyang daylan upang mabilis na humandusay sa lupa. Sa pagkamatay nito, ang hudyat naman ng alingaw -ngaw sa paligid. Marami man ang bilang ng mga sundalo. Mabilis itong nabawasan dahil kusang umiiwas ang bala sa mga kalaban. Nang mapansin ito ni Roberto, kagad siyang nagsalita. Sige na, ilagay niyo na ng maubos na mga salot sabay-sabay na inalagay ng mga sundalo ang pulang tela na may basbas ni Roberto. Sa muling pagbaril, nagbagsakan ang mga kalaban. Nang makita ng pinuno, nakaunti na lang ang bilang ng pangkat. Bigla itong nagsambit ng iilang kataga. Walang pag-aalin lang ang sumugod. Ang tanging dalalang ay dalawang itaka. Pinapapotokan ito ng mga sundalo, ngunit tila goma ang katawan nito. Tumatalbog lang ang bala. Mabilis itong kumilos, kung kaya't unti-unting nababawasan ang bilang ng mga sundalo. Hanggang sa natapatang lalaki kay Roberto, pinagbababaril niya ang lalaki, munit sa taglay nitong bilis, kahit ang bala ay nagagawa nitong iwasan kagad namang nakadampot ng itak si Roberto. Sa muling paglapit ng lalaki, ang paglaban ng dalawa gamit ang patalim. Nagagawa niyang patamaan ng kalaban, ngunit sadyang hindi ito natatablan. Patuloy lang sa pag-atake ang bandido. Subalit malikse din si Roberto. Hindi nito nagagawang mapadampi ang hawak na patalim sa balat hanggang sa biglang napatigil ang lalaki. Nagtago ito sa isang puno. Hindi naman alam ni Roberto kung ano ang ginagawa. Munit bigla siyang nahilo nang hindi napansin ang isang batong tumama sa ulo. Dahil dito, kung kaya't nagawang makalapit ng sugatang bandido, bumuelo siya ng pagtaga. Natigilan nito dahil nakatutok na ang baril ni Roberto sa kanya. Kitang kita sa pagbumuka ng lalaki ang gulat. Nang maramdaman ang ora ni Tata Karyo na nasa katauhan ni Roberto. Karyo, Tata Karyo, ikaw ang pinasahan ni Tata Karyo. Tanong ng lalaki. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Sumuko ka na kung ayaw mong maging pataba sa lupa yung utak mo. Tugon ni Roberto. Kahit hindi mo aminin, alam ko ang lakas ni Karyo. Maswerte ka dahil maraming nagahangad niyan. Marahil may maganda kang katangian na nakita niya sayo. Biglang binitawa ng bandido ang hawak na itak. Inilagay ang kamay sa likuran at kusang sumuko. Dahil sa mga nangyari, natuwa ang pamilya ni Tentoy. Kusang sumuko ang pinuno ng grupong pumatay sa kanilang anak. Matapos ng lahat ng kaganapan, yun na ang naging huling misyon ni Roberto. Hindi niya kinaya ang bigat na nararamdaman. Dalawang tropa ang nawala sa kanya dalawang tropang nakasama sa serbisyo. Lumipas ang maraming taon. Nagkaroon siya ng sariling pamilya. Ngunit kahit kailan, hindi niya nakalimutan ang karanasan bilang tagapaglingkod sa gobyerno. Para sa kanya, lahat tayo ay merong ipinaglalaban. Kaso nga lang, hindi rin maiwasan na merong dalawang panig. Nakakalungkot lang isipin dahil may mga pagkakataon na kapwa Pilipino ang pumapatay sa kapwa Pilipino. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Ito ay istorya ni Tatang Marcelo. Sa liblib na bahagi ng isang baryo, Matatagpuan ang munting bahay na tinitirahan ng Albulario, isang lalaking kumadrona na si Tatang Marcelo. Katuwang niya sa pang-araw-araw na gawain ang dalawang anak, si Gina at Jelo. Pasado alas 8 ng gabi dumating ang mag-asawang si Pele at Hudo. Malakas ang buhos ng ulan, kung kaya't pareho silang basa nagdadalang tao si Pele na ngayon ay mga nganak na. Nang marinig ni Tatang Marcelo ang kanilang saklolo sa labas, pinagbuksan sila ng pintuan at pinatuloy. Kagad namang inasikaso ni Gina ang mga nganak na si Pele, dinala sa kwartong paanakan. Naganda naman si Tatang ng mga gamit. Kumilo si Jelo isinukbit sa tagiliran ang mahabang itak at lumabas ng tahanan. Siya ang nagsisilbing bantay ng mga oras na yun. Habang umiire si Pele, naging alerto naman si Jello sa labas. Malakas ang buhos ng ulan at hindi gaanong maaninag ang nasa paligid. Nadagdagan pa ang dilim dahil ang mga sulo sa bakuran ay namatay tinalasan ang pandinig dahil masyadong maraming kaagaw sa ingay kulog kidlat buhos ng ulan at ang ingay ni natatang marcelo sa loob lalo na ang pag pili, Nakatayo lang si jelo sa labas ng tahanan yung tipong hindi gaanong nababasa ng ulan ilang sandali pa may batang dumating ng walang pasabing nakisilong. Nagtaka siya dahil bukod sa hindi niya kilala. Gabi na at wala itong ibang kasama. Saan ka galing? Gabi na no? Umuulan pa. Huwi ka ni Jello. Sinulyapan lang siya ng bata dahil abala ito sa pagpapagpag ng sarili. Nang mapansin ni Jello na manipis lang ang sot nito nanginginig na sa lamig ang bata. Nagtungo siya sa sampayan sa gilid at ipinulupot sa balikat ng bata ang makapal na tuwalya. Utoy, ano? Daligaw ka ba? Muling wika ni Jello. Marahang tumango ang bata bilang sagot. Napabuntong hininga na lang din si Jello sa pagyoko ng bata, sabay kapit sa tuwalya tinapik pa niya ito sa balikat. Inilapit sa kanya upang mabawasan ang lamig sa katawan. Maswerte ka. Hindi lahat ng naglalakwat sa tuwing gabi nabubuhay. Maraming natatagpo ang patay dito. Nabiktima ng pag-alagalang aswang. Buti ligtas ka. San ba ang punta mo? Tanong ni Jelo. Inutusan po kasi ko ng nanay ko eh tugo ng bata. Eh nako talaga kahit kailan. May mga magulang na sa yung anak kahit gabi na no. Hindi na lang ipinagpabukas. Napailing na lamang si Jello. Naiirita sa nanay ng bata. Habang hawak sa kabilang kamay ang bata, ipinagpatuloy niya ang pagmamasid sa paligid mas lalong lumabo ang paligid dahil sa malakas na buhos ng ulan. Nang humampas ang malakas na hangin, nagmamadali na siyang pumasok at isinama ang bata sa loob dahil nababasa na. Sakto namang nailabas na ang sanggol. Ho, oh, eh sinong bata yan, Jello? Huwi ka ni Tatang Marcelo. Eh napadaan lang tang, mukhang naligaw. Inutusan daw nung nanay tapos dito sa atin napadpad. Kawawa naman kung hahayaan ko lang sa labas. Kaya pinapasok ko na lang. Huwi ka ni Jello. O siya, si kasuin mo na yan, may gagawin pa ako eh. Si Gina naman, may ginagawa din sa loob. Pero wag mo pa rin kalimutang magbantay sa paligid ah. Eh mamaya, may aswang na sumugod eh. May sanggol pa naman dito wika ni Tatang Marcelo. Opo naman tang, huwag po kayo mag-alala. Dumerecho si Tatang Marcelo sa kusina para maugasan ng mainit na tubig ang mga ginamit sa pagpapaanak. Binhisa naman muli ni Jello ang bata dahil nilalamig. Ipinagtimpla ng kape ang lahat para kahit papano maibsan ang lamig dahil sa dulot ng panahon. Sa mga sumunod na sandali, nagsalo-salo sila sa lamesa. Nagkakape habang pinaparesan ng tinapay at biskwit. Kasama pa rin si Pele at Udo pati na rin ang bata. Malakas pa ang buhos ng ulan. Masyadong nakakatakot ang banta ng kulog at kidlat. Habang naguusap, tahimik lang na nakikinig ang bata. Pasulyap-sulyap sa kwarto kung saan nakahiga si Pele. Katabi ang natutulog na sanggol. Magkarap lang ang kusina at ang kwarto. Napansin ito ni Jello. Pero hindi masyadong binigyan ng atensyon. Eh. Dahil napasarap ang usapan kasama si Udo, Tatang Marcelo at ang kapatid na si Gina. Makalipas ang ilang sandali ay bahagya ng tumila ang ulan. Maging ang mga panauhin ay doon na nanatili sa bahay. To, tabi tayo ha. Ah. Ano palang pangalan mo? Wika ni Jello. Umiling ang bata na parang walang ideya kung ano ang kanyang pangalan. Jesus, ay ayaw pang sabihin. O sige, Gio na lang ang pangalan mo. Para hindi malayo sa pangalan ko Jello, tapos dito naman kay ate Gina. Ayos ba? Wika ka ni Jello. Ngumiti si Gio, naigana ng mabigyan ng una ni Jello. Nasa lapag ng kusina sila natulog, dahil nasa sala si Tatang Marcelo at Hudo. Nasa kwarto naman si Pili. kasama ang Sanggol at si Gina. Mabilis na nakatulog si Jello. Gawa na rin ng pagod, kung kaya hindi napansin ang pagbangon ni Gio. Naglakad ito papunta sa kwarto. Tulog na sina Tatang Marcelo at Hudo, kaya walang nakapansin sa kanya. Nakatayo siya sa mismong pintuan ng kwarto. kurti na lang ang nagsisilbing harang. Patuloy siyang nakatitig sa sanggol ilang sandali pa. Dahan-dahan siyang lumapit at naupo sa gilid ng higaan. Napansin ni Pele ang paglapit ng bata. At dahil wala namang naisip na masamang tangka, inaya niya pa itong tumabi sa kanya. Napagitnaan nila ang sanggol. Bumalik sa pagtulog si Pele. Dahan-dahang nag-iiba ang itsura ni Gio. Malaki ang kanyang ulo at kakaunti lamang ang hibla ng buhok. Mapupula ang nanlilisik na mga mata. Mahaba ang mga kuko. Maitim ang buong katawan. Naglalabasan ang mga ngipin at may napakahabang dila. Sa pag-alingasaw ng amoy nito, naalimpungatan si Gina na nakaiga sa kabilang papag. Pagtingin niya, kagad siyang napasigaw at nagising ang lahat. Naunang pumasok si Jello dahil nasa tapat lang naman siya ng kwarto. Kagad niyang hinila palabas ng kwarto ang batang aswang habang pinipigilan nito sa akmang pagkagat. Tumulong naman si Udo. Tinali nila ito. Nagmamadali na rin si Tatang Marcelo sa paghahanda ng parusang gagamitin dito. Sige, Hawakan niyo yung bibig niyan. Nang ba ipakain ko to? Wika ni Tatang Marcelo. Sa amoy pa lamang ng hawak ng matanda. Nagpupumiglas na ang aswang. Pero hindi magawang makawala dahil maigpit ang pagkakahawak ni Jello at Hudo. Sa isang maliit na pinggan, binuhos ni Tatang Marcelo ang isang garapa ng langis na kung tawagin ay lana hinaluan ng katas ng makabuhay, pinitpit na bawang, isang kutsarang asin, at ilang dakot ng pulbura ng balang tanso. Walang pagdadalawang isip na isinubo sa aswang. Nangisay ito matapos malunok at dahil sa lakas. Maging si Gina at tatang Marcelo ay tumulong na sa pagpigil. Sinubukan pa muling makawala pero huli na ang lahat unti-unti nang nalulusaw ang kanyang lamang loob. Ang lakas ng loob mong batang aswag ka. Talagang dito pa sa loob ng pamamahay ko. Sige, hawakan niyo lang. Hindi pa tuloy ang nalulusaw ang laman niya. Wika ni Tatang Marcelo. Tinali nila ng maayos ang mga kamay at magkabilang binte at paa ng batang aswang. Nanigas ito wala nang buhay. Isinilid nila sa sako, siniguradong selyado upang hindi umalingasaw ang amoy. Dahil bumuhos na muli ang ulan, itinali na muna sa ligi ng bakod sa labas at iniwan. Bumalik na sila sa loob, nabaling ang atensyon sa pagsuri sa mag-ina. Mabuti na lang walang masamang nangyari sa mag-ina ko. Dahil kung meron, Siguradong uubusin ko yung lahi ng aswang na yun. Uwi ka ni Udo. Pasensya na kayo, kasalanan ko to eh. Akala ko kasi ordinaryong bata, aswang pala. Wika ni Jello. Hayaan mo na Jelo. Hindi naman lahat ng aswang may lumilitaw na palatandaan. Mapanlin lang ang mga yan. Ang importante, ligtas tayong lahat wika ni Tatang Marcelo. Bumalik sa pagkakaiga si Pele at tinabihan na ni Udo. Nasa kwarto na lang din natulog si na Tatang Marcelo, Gina at Jelo Lahat sila ay may katabing patalim. Para kung may magawi pang aswang, siguradong malalabanan kagad. Pero sa kabutiang palad, wala nang aswang na dumating. Kinabukasan, kagad nilang sinunog ang bangkay ng aswang. Pagsapit naman ng dilim, may mag-asawa na namang dumating sa kanilang tahanan. Maulan na naman ng mga oras na ito dahil sa banta ng bagyo. Inasikaso kagad ang mag-asawa, lalo na ang ina na mga nganak na. Katulad ng nakasanayang gawain, si Jello ang nagbantay sa labas, habang si Gina naman ang tumulong sa tatay. Nasa labas din ang asawang lalaki na si Tonyo. Hindi mapakali at hindi na makapag-antay na masilayan ang isisilang na anak. Samantala, habang todo buhos ng atensyon si Tatang Marcelo at Gina sa pinapanganak, isang nilalang ang pumuslit sa loob. Dumaan ito sa likod ng tahanan. Si Nagyelo at Tonyo ay nasa harapan nagbabantay at dahil sa napakalakas ng buhos ng ulan, hindi ka agad napansin. Nang mailabas ang sanggol, sa unang pag-iyak pa lang nito, marahang gumagapang ang aswang, nag-aantay ng tamang pagkakataon. Laking pagtataka naman ni Tatang Marcelo at Gina. Iba ang kinikilos ng bata. Bagaman normal na umiyak ang bagong silang na sanggol. Ngunit ang iyak ng sanggol na naririnig nila, may kakaiba at parang takot na takot. Bakit naman po ganyan yung iyak ng anak ko? Para pong mamamatay na siya ho. nangingitim na. Wika ni Gloria. Gina, tawagin mo si Gelo, bilisan ba? Wika ni Tatang Marcelo. Nagmamadali namang lumabas si Gina at tinawag ang kapatid pumasok na rin si Tonyo. Saktong pagkarating nila sa loob ng kwarto, dito na kumilos ang aswang. Nakalambitin nito sa may kisame. Bumuelo ng pagampas ng itak si Jello, ngunit hindi kagad tinamaan ang nilalang. Kagad inalis ni Tatang Marcelo at Gina ang mag-ina doon sa kwarto. Samantalang si Jello at Tonyo naman ang lumarap sa nilalang. Patuloy lang sa pag-angilang aswang. Halos masira na din ang buong kapaligiran sa walang tigil na pag-atake ng nilalang. Ganon din ang pagtaga ng dalawang kalalakian. Hindi uubray ang ginagawa niya. Ito ang lubid. Gamitin niya. May pangontra yan. Huwi ka ni Tatang Marcelo. Ito ang lubid na binabad sa langis. Sinikap naman ni Tonyo at Jelo na mahuli ang aswang. Laking gulat nila. Hindi mailagan ng nilalang ang gamit nilang panali. Kaso nga lang kapalit ng lahat ng ito. Nagtamo sila ng kalmot sa kamay at braso. Hindi na ito ininda. Mas nangibabaw ang ideya na mahuli ang aswang at maparosahan sa ginawang pagsalakay. Kahit nakatali na ang nilalang, naging malikot pa rin ito. Nagpupumiglas at pilit na pinapakawalan ang sarili. Ngunit hindi na kinaawaan ni Tatang Marcelo ang nilalang. Hindi talaga kayo nagtatanda ano? O oh. oh, sige, inumin mo tong langis. Ewan ko lang kung hindi malusaw yung katawan mo. Wika ni Tatang Marcelo Ibinuka ni Jello ang bunganga ng nilalang habang ibinubuhos ni Tatang Marcelo ang laman ng baso. Langis na lana. Hinaluan ng katas ng makabuhay. Pinitpit na bawang. Isang kutsarang asin. At iilang dakot ng pulbura ng balang tanso. Katulad ng ginawa sa unang aswang na sinubukang mambiktima sa loob ng tahanan sa unang paglagok ng nilalang. Mabilis na nangisay ang buong katawan nito. Tila bulate na nilagyan ng asin. Nagpatuloy ng ilang minuto ang pangingisay ng katawan. Hanggang sa bigla na lang itong hindi gumalaw. Sa puntong iyon, humupa na ang iyak ng sanggol at bumalik na sa normal ang kulay ng balat. Hindi katulad kanina na halos nangingitim na. Napapadalas na to ah. Sa tuwing may nanganganak, may dumadayong aswang sa atin. Bakit po ganun tay? Wika ni Gina. Mabango ang aroma ng sanggol sa kanilang ilong. Kaya palagi silang nandyan. Nga pala Jello, bakit hindi mo napansin yung aswang? Nakapasok na pala, kamunti ka na tayo. Wika ni Tatang Marcelo. Pasensya ka na tanga. Dahil na din siguro ang ingay ng paligid tapos ang lakas pa ng ulan eh. Tugo ni Jello. Ay huwag niyo pong sisihin si Jello. Kasalanan ko din po hindi talaga namin napansin yung aswang eh. Akala namin sa harapan dadaan. Eh sumalis eh sa likuran eh. Ang lakas pa ng ulan kaya hindi namin napansin. Wika neto nyo. Napatango na lang si Tatang Marcelo muli siyang naganda ng langis na gagamitin kung sakaling may sumalakay na aswang. Pinalipas sila ang gabi. Parehong walang gustong matulog. Nababahala na baka may muling umataking nila lang. Kinabukasan. Pagsikat ng araw naging abala si Tatang Marcelo at Jelo sa paghukay para mailibing ang bangkay ng aswang sa kalagitnaan ng kakahuyan sa tabi ng ilog ito ililibing. May kalayuan sa mga tahanan habang abala sa ginagawa. Si Gina sa kabilang banda ay abala rin sa paghahanda ng mga gamit. Isang ginang ang dumating sa kanilang tahanan. Si Gina bilang babaeng likas na maawain. Napukaw ang damdamin at pinatuloy ito sa loob ng tahanan. Mabuti na lang po, may tira pa kami kaninang agahan. Pagtyagaan niyo po muna. Ano po palang pangalan mo at ng bata? Wika ni Gina sa mag-ina. Eh ako si Lucia. Eto naman si Lucas. Maagay yung naulila sa ama. Kami ngayon ang nahirapan. Buntis pa naman ako. Wala pa naman kaming matutuloyan. Wika ni Lucia. Eh bakit naman po? Ano po bang nangyari? Tanong ni Gina. Doon kasi sa asawa ko yung bahay kaya pinalayas kami. Hindi naman kami taga rito. Kaya hindi ko alam kung saan kami pupunta. Tatlong araw na kami naglalakbay eh. Wala kaming mahanap na tirahan. Tugon ni Lucia. Huwag po kayo mag-alala. Dahil pagdating ni Tatang matutulungan niya po kayo. Matapos magsalita ni Gina, dumating si natatang Marcelo at Jelo. Nagulat sila sa bisitang nakita. Tinawag nila si Gina upang kausapin. Gina, sigurado ka ba sa dalawang yan? Ilang beses na tayong kamuntikang mapahamak dahil sa mga aswang ha? Wika ni Jelo. Tignan mo nga yung itsura nila. Mukha ba silang aswang? Tanong ni Gina. Gina, Maraming paraan ng mga aswang para hindi mahalata. Mapanlin lang sila eh. Nakita mo naman yung nangyari sa atin ilang araw no? Tugon ni jelo. Tama nga naman si jelo, Pero nakakaawa din sila. Kaya bigyan natin ng pagkakatao may masilungan kahit ngayong gabi. Bukas papalisin na natin. Hindi naman tayo bahay ang puna na tatanggap ng kung sino-sino. Wika ni Tatang Marcelo tumangon na lang si Gina at inasikaso ang mag-ina. Pagsapit naman ng gabi bandang alas 7, nagsimula na naman ang kanilang operasyon sa pagpapanak. Sa puntong ito, marami ang nakasaksi sa pagpapaanak ni Tatang Marcelo, maliban sa kanila ni Gina, ang mag-inang bisita at ang dalawa pang kasama ng ginang ng babaeng nanganak. Sa labas naman ay mag-isa si jelo hindi na maulan ng gabing yun. Maaliwalas ang kalangitan. Ilang sandali pa, umalinsangan ang buong paligid. Pero ang nakakapagtaka, hindi siya makakita ng senyales ng nilalang kahit saan tumingin. Gina, pakisabi kay tatang Marcelo, mukhang nandito na yung nilalang pero hindi ko makita kung nasan. Nagmamadaling bumalik sa loob si Gina matapos maitapon sa labas ang pinagugasang tubig. Sinabi niya kay Tatang Marcelo ang binanggit ng kapatid. Maigpit ang hawak ni Jello sa dalang armas. Kinapa niya rin ang bulsa. Siniguradong naroon ang langis na pangontra. Kung nasan ka man, huwag ka nang lumabas dyan. Hindi ako magdadalawang isip na patayin ka. Naglakad si Jelo papunta sa mga talahib. Pinakiramdaman ng lugar pero walang nakitang aswang. Maging ang kabilang bahagi ay wala rin. Tinignan niya ang bubong, ang likod ng tahanan at ang harapan. Subalit wala talaga kahit anino nang hinahanap na nilalang. Bumalik na lamang ito sa tahanan. Kagad na patakbo si Jello pagkarating sa tarangkahan. Nakita niya ang nilalang, nasusunggab na ang ginang. Humando sa ito matapos tamaan ng itak ni Jello hanggang sa mulitong na alarma nang makakita pa ng isang nilalang sa bandang itaas. Kaya pala wala kayo sa labas. Nandito na kayo sa loob. Kagad pinatay ni Jello ang isang aswang na nasa lupa. Ang problema niya nalang ay ang maliit na nilalang. Patuloy niya itong inaambahan ng pag-atake. Habang si Tatang Marcelo, muling inihanda ang langis. Tang, ibigay niyo po sa akin yung panali. Hindi makita ni Tatang Marcelo kung saan inilagay ang panali. Ang nakita na lamang nito. Ilang makabuhay doon sa tabi. Mahaba ang mga ito nag-aalala na para sa kanyang anak. Marami na itong kalmot na natamo. Kaya naman yun na ang kanyang binigay. Hindi nakuha ni Jello ang hinagis niyang makabuhay. Dahil nasangga ito ng nilalang. Mabuti na lamang nagkaroon ng pagkakataon si Jello. Sa pag-amba ng paghataw ng itak, napuruhan ang nilalang. Hanggang sa nakalmot din siya ng nilalang. Dumugo ang pisngi ni Jello, pero hindi niya na ito pinansin pa, saka gustuhang mapatay ang nilalang. Nahirapan naman sa pagpapalonok si Tatang Marcelo ng langis. Mailap pa rin ang aswang kahit may malubha ng sugat. Dahil sa kaganapan ay tumulong na si Gina. Kumuha din ito ng itak, isinaksak sa dibdib ng aswang. Dito lang napadali ang kanilang trabaho. Hinawakan ni Jello ang bibig ng aswang. Kagad binuhos ni Tatang Marcelo ang hawak na langis. Nang malagok ang lahat. Nang isay ang nilalang. Binawian ang buhay. Kagad inasikaso ni Tatang Marcelo ang anak na si Jello. Marami itong natamong sugat mula sa aswang. Ginamot niya ito gamit ang langis na lana kumuha ng katas ng makabuhay. Pinakain ng iba't ibang uring halamang gamot upang masiguradong walang laso na matera sa kanyang katawan. Matapos samang masigurado ang kaligtasan ng kapatid, muli nilang isinaayos ang mga bangkay ng nilalang. Susunugin ito kinabukasan. Ilang minuto ang nakalipas. Naging payapa naman at maaliwalas ang paligid. Pero hindi nagpakampante si Tatang Marcelo. Patuloy siyang nagbantay at hindi na muna natulog. Muli nilang binalikan ang mga nilalang. Dito naman naalala ni Gina ang dalawang panauhin. Tang, si Lucia at Lucas po, makita niyo ba? Ay nako, yan ang hirap sa'yo eh. Nagtitiwala ka kaagad. Hinahanap mo pa eh nandito na sa harapan natin. Nanlaki ang mga mata ni Gina sa sagot ng tatay. Teka. Eh, sila yung aswang kagabi? Tanong ni Gina. Nagulat ka pa. Wala naman tayong ibang kasama kagabi kung hindi yung dalawa. Isipin mo, babae at bata ang sa malaki sa atin. Ibig sabihin sila 'yon. Muling wika ni Jelo. Hayaan mo na Jena. Ang importante, nakaligtas tayong lahat, lalo na ang sanggol. Doble ingat na lang tayo. Huwag pairali ng awa, Diyan tayo naiisad eh. Maging alerto. Buhay ng ibang tawang ang nakasalalay sa atin. Maging ang buhay natin, palaging nalalagay sa alanganin. Muling wika ng kanilang ama. Parehong napatangu si Gina at Jelo. Muli nilang sinunog ang mga nilalang. Munit dahil na rin sa lahat ng kaganapan. Nagpasya ang pamilya na umalis na lamang sa lugar. Nagpakalayo-layo sila at hindi na muling itinuloy pa ang pagpapaanak sa mga kababaihan. Tila kakambal nila ang kamalasan. Patuloy silang ginagambala ng mga nilalang. At ang pinakakinakatakot ni Tatang Marcelo Paano kung umabot sa punto na hindi na nila mailigtas ang mga nganak, pati na rin ang sanggol? Masakit man sa kalooban, pinili nilang mamuhay ng mapayapa. Piniling mamuhay ng normal upang wala nang mabiktima ang mga nilalang. Opinyon para sa kwento, para sa nagpadala, ah... Uh, eto sila tatang Marcelo. pansing ko lang ano, madali silang nauuto ng mga nilalang hindi pa nga ganong kalakas yung sabulag na ginagamit sa kanila. Hindi ko alam kung baguhan na ang tingero yung tatay nila si tatang Marcelo. Kasi kapag matataas na may kaalaman sa lim na karunungan, kaagad mararamdaman kung merong kakaiba sa isang tao o isang nilalang. O baka marahil din dahil sa kabutiang lob nila, kaya sila madaling nauuto. Kayo ba mga kabayan, anong opinion nyo para sa kwento na to? Huwag kayo maya, mag-comment lang dito sa ating comment section. Maraming salamat.